Camille Neri and I'm back at it again. So finally, sobrang excited na ako guys sabihin sa inyo na welcome back to my channel. So in today's video, we're gonna go through this lovely box and this is from JEFFREE Star Cosmetics and ito yung mini velour liquid lipstick nila in volume number 1. Short story lang guys, this is a gift from my boyfriend and alam niyo ba guys, na simula nung binigay niya tong sa akin box na to, hindi ko ba alam kung bakit lagi niya akong nire-remind kung bakit daw hindi ko pa pinopost yung review ko nito. So, ayan. So, if you guys are interested, just keep on watching. So, eto guys yung box niya. And nung binigay to guys, box na to sa akin, nakalagay to sa isang bubble wrap. Kapag hinawakan nyo to guys sa personal, mafe-feel nyo na matte siya. Pero super silky and smooth ng texture niya. And as you can see, yung mga nakasulat niya guys, ayan siya. As well as yung mga sides niya is in rose gold na color. Yung napansin ko din dito guys sa box na to, hindi siya yung mumurahin na box guys. Dito mapapansin ko na box niya pa lang, medyo in-effortan na talaga ni JEFFREE Star and talagang mapapansin mo na medyo high quality yung mga nasa loob ng products na to. So dito guys, in front of the box, makikita nyo yung iconic na logo ni JEFFREE Star. Meron din dito nakasulat JEFFREE Star Cosmetics. Dito naman guys sa gilid, makikita nyo yung open here for nudes. And dito naman guys sa likod, makikita nyo dito yung mga pangalan ng 8 shades ng mini velour liquid lipstick as well as yung ingredients niya na nakaspecify dito sa gilid. Ito na siya guys. Una ko tong binuksan, sobrang kinilig ako kasi tada! So, ito guys, note na to, galing to sa boyfriend ko. And then, may kasama siyang earrings na suot ko ngayon. So, sobrang cute niya lang. Thank you, love! So, ayan guys yung box niya. Makikita niyo dito guys sa taas, meron pa din siyang iconic na logo ni JEFFREE Star. And dito naman guys, makikita niyo dito yung mga bestseller na liquid lipstick niya. Kasi meron nitong in full sizes. Skin Tight, Pale Pink, Mannequin, Nude Shade, Celebrity Skin, Soft Brown Nude with Peachy Undertone, Posh Spice, Grungy, Rose Matter, Pink Rose, Gemini, Terracotta Toned Nude, Leo, Honey Brown, Androgyny, Mauve. So, magsa-start ako guys kay Skin Tight, sunod kay Androgyny, Mannequin. Each mini bottle contains 1.93 ml of liquid and it expires in 12 months upon using. When you open it, it has a doe foot applicator which hugs your lips perfectly. So, first shade is the Skin Tight. So, itry na natin. Oh my golly. Napansin ko, medyo kakaiba yung shade niya. Siguro hindi lang ako sanay sa gantong color ng lipstick. Hindi siya sa akin bagay. Parang namumutla ako, guys. Ayan. Usually, this kind of shades looks great with fairer or lighter skin. Next naman, guys, is si Androgyny. Ano natin? Ay, ang ganda ng color. Oh my golly, parang grape siya. Ang sarap kainin. Wow! With makeup on, Androgyny looks like fearless. Parang untouchable. Ganun. So, next shade, guys, is Mannequin. Oh my God. Pero ang bango niya. Grabe. Super creamy nung texture niya. Parang wala na akong labi. Ka-color siya ng skin ko. As you can see. But this is way more better doon kay Skin Tight. Mas gusto ko to kesa kay Skin Tight. Women with dark hair, tan, and has a deep skin usually fits these kinds of shades. So, next shade, guys, is si Leo. Ay, ang ganda ng color. Wow! Gusto ko ang gantang color. Nung nakita ko to, sabi ko, ay, eto talaga yung gusto kong shade. Super gustong-gusto ko tong shade na to as in.
So, next shade, guys, is Celebrity Skin. So, ayan siya. Ito naman. Parang si ano lang siya, si Mannequin. Pero mas darker siya. Ang ayoko lang sa kanya is na-highlight niya yung mga parang lines nung lips ko. Sobrang gusto ko tong gantong nude na shade. Ang lakas makamodel. Vogue lang girl, ganon. Next, we move on with Gemini. Parang... Wow. Sobrang ganda din ng shade na to. Ang lakas makaganda. Super perfect for everyday. So, next shade, guys, is si Posh Spice. And ito talaga yung medyo kinakabahan ako na shade. Kasi hindi ko na alam kung bakit may gantong binuong shade. Pero, ito yung isa sa mga bestseller ng liquid lipstick ni Jeffree Star. Kaya siya sinali dito sa bundle set. So, tingnan natin kung magugustuhan natin ito. Ayan siya. Yung color niya is medyo grungy. Oh my golly. Oh my golly. Hindi ko alam kung may sakit ako or what. Wait lang, parang ayaw ko nang tapusin. Ko dito, parang hindi na ako humihinga sa color na to. Sobrang patay niya tingnan. Ang pangit. Eto, wala akong masabi. Kahit magpa-cute ako, as in wala talaga. Ang pangit niya talaga. So, last but not the least, kasi sobrang bugbog na ng lips ko, this is the Rose Matter. So, i-try na natin siya. Ay, ang ganda ng color. Parang pink na dark. Ewan ko ba, I'm not really a fan of pink shades. Feeling ko kapag sinuot ko to, magmumukha akong si Barbie, guys. Women with dark hair, light and fair skin usually suits this color. Finally, I'm done swatching all the shades. And ang napansin ko lang, guys, grabe yung difference niya. Nung meron akong makeup, sa wala akong makeup. Kasi nung wala akong makeup, sabi ko, shit. Shit. Parang hindi ko to magugustuhan. Parang lahat ko to hindi magagamit. Pero nung naglagay ako ng makeup, as in, nung inayos ko na yung sarili ko, sabi ko, wow. So, in short, guys, if ever na mahilig kayo mag-makeup, I'll definitely recommend kasi as in walang tapon yung shade. Kahit yung pinaka-ayoko na shade, na si Posh Spice, kahit na meron akong makeup, so wala akong makeup, walang pinagkaiba, mukha pa din akong hindi na humihinga, guys. So, eto lang talaga yung ayoko dito sa set na to. Pero eto, perfect din siya for Halloween. Pero if ever, guys, you're considering to buy something na for everyday lang, na simpleng makeup or what, then definitely hindi ko to sa inyo nire-recommend bundle na to kasi merong ibang shades na medyo shocking yung colors niya at first. Parang hindi talaga siya perfect for everyday na mga no makeup look, mga ganon. On the other hand naman, guys, I'll definitely recommend these shades, yung Celebrity Skin, Gemini, Leo, and yung Androgyny. As in, perfect siya for all skin types. And eto yung application niya. In just one swipe, pigmented talaga siya. And buildable din siya. It's really nice to have this kind of bundle set because it's perfect for traveling and the unique shades makes it stand out. So, before I end this video, guys, gusto ko lang mag-thank you sa aking sponsor for today. Thank you, love! Thank you. So, ayan siya. Napakaganda. Thank you. So, bye!